Gandang araw mga kapatid. Nandito tayo ngayon sa Rusi, Florida Blanca, Pampanga para i-review yung isang motor dito mga kapatid. Ito yung Rusi Macho 150. So titingnan natin kung ano yung mga pinagbago nito at magkano rin yung monthly, and then yung down payment, and then yung cash. So abangan po natin yan mga kapatid. Pero kung bago ka pa lang sa aking channel, ay huwag mo kalimutan na mag-subscribe, and then click mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga susunod video. So God bless po. Stay tuned. Shall we have breakfast together? So ito po mga kapatid yung Rusi 150 na pang tricycle, no? Ayan. Ito po yung 2021 model nila. So meron ding mga nabago dito mga kapatid, tulad ng sa decals, no, ng Rusi 150 nila. Ayan, ganyan yung decals ng latest ngayon. Tapos meron din siyang decals dito na Macho TC 150. Tingnan natin yung dating Macho 150. Ito meron dito. Ito yung dating decals nung Macho 150 nila dati. Pero halos magkakasunod lang din yung year nito. 2021 din ito. Pero binago nila yung ngayon, no? Ayan. Ganyan na yung decals na ngayon. Kung titingnan natin, yung decals yung pinagbago. Then sa design ng makina niya, meron din pinag-iba mga kapatid. Ito yung dati, ganito siya in design. Pero yung ngayon, yan o, ganyan yung design ng makina niya. Yung sa kabila, tingnan natin, iba sila, no? Magkaiba sila. Ayan, iba yung design niya, yung R niya dito. Yung isa yung doon, yun, makikita natin ganun yung design ng makina niya. Pero ito iba rin, yun yung pinagkaiba nila. Ayan. Tapos yung Euro 3, ito yung Euro 3 nya, nandito sa may head ng makina yung kanyang Euro 3. Pero yung sa kabila, ito nandito sa kabila, no? Tingnan natin. Ayan, nandito sa side, nandito sa side na ito. Wala siya rito sa head. Yan yung pinagbago sa kanya, mga iniba sa kanya. Pagdating sa headlight, pareho lang sila ng cover, no? Ayan. Nakaiba lang din sa decals. Ayan. Macho si Euro 3. So dito wala nakalagay na Euro 3 na. Ayan po. Then yan, hindi nawawala ito mga kapatid, no? Yung Rusi, yung emblem dito ng Rusi. Ang kulay pa nga pala nito mga kapatid ay glossy black, no? Then yung dati, yan, glossy red. Sa mga switch, tingnan natin, yan, okay pa rin, no? Same pa rin ng mga manual na motor, no? Yan, ito yung high and low. Then itong kanyang clutch, okay din, malambot. Then signal light, okay. Then lucina,
Then ito yung kanyang bukasan ng ilaw, no? Yan. Then meron siyang hazard switch, yan. Then electric start. Then yung throttle niya, okay din. And then yung preno sa harap. Sa kanyang panel ay analog. Andito yung kanyang speedometer, odometer. And then yung signal light, yan, kabilaan. And then yung neutral, ito. Sa headlight, ito yung ilaw yan. Gear shift niya, ito 1, 2, 3, 4, 5. Then may logo yan ng Cruise dito. So sa harap, ito yung kanyang headlight ay halogen bulb. Then salamin po ito mga kapatid. Then ito yung signal light niya, halogen pa rin siya. Yan, may design siya dito, no? Yan, aerodynamics yan. Then nandun sa loob yung busina, no? Yan. Then sa gulong, ito yung kanyang gulong, no? Tube type pa rin, naka spokes. And then ang size nito ay 2.75 by 17. Naka drum brake sa harap, no? Dahil ano lang to mga kapatid, pang tricycle. Tapos telescopic fork. And then yung kanyang fender sa harap, so stainless mga kapatid. Ito yung kinagandahan dito, no? Iwas kalawang to mga kapatid. Yan. Then meron siyang reflector dito, kabilaan yan. Then dito sa kanyang makina, ito, yan, 150cc. Then ito yung kanyang pihitan ng gas, no? Yan. Tapos electric starter. Then meron siyang choke. Okay, dito. Ayan, yung ganda ng design niya rito, no? Maganda yung pagka-paint dito ng makina mga kapatid. Ano siya? Gloss gray. Tapos yung kanyang gear shift, ito, no? So 5 speed, puro sa harap, rotation lang mga kapatid. Input deck sa driver, okay din. Goma siya, no? Then yung may side stand and then center stand. Then sa angkas, okay din. Tapos apat yung kanyang shock, so ready talaga to sa pan tricycle, no? Kulay stainless, no? Tapos ito may cover din siya ng sa chain drive, no? Ayan. Tapos ang size ng gulong nito sa likod ay 300 by 17 tube type, then naka spokes, and then drum brake din yung sa likod, no? Ayan po. Tapos meron siyang grab bar dito na stainless. Ayan, ang kinagandahan. Tapos sa kanyang taillight, yan, halogen bulb pa rin yan. Tapos ito yung kanyang plate number. Then ito yung kanyang fender sa likod, stainless din mga kapatid. Yan, kinagandahan. Then sa upuan, ito, okay din yung upuan niya. Parang pareho lang sila ng sa Honda, no? Ang upuan. Then yung kanyang tank, ito. So ang fuel capacity nito mga kapatid, mga 10 liters mga kapatid. So yan, yung kanyang takip, no? Yan, plastic yan. So meron siyang susian, no? Yan, buksan natin. Ganyan po siya. Gusto ng panghanap buhay mga kapatid, ito. Bagay na bagay sa inyo to, no? Then ito yung kanyang preno sa likod, no? Malapad siya, no? Okay to. Malapad yung tapakan, no? Then yung spark plug, and then yung carburetor. So piston type mga kapatid. Then may kickstart pa rin. Then sa kanyang tambucho, ayan, ingatan natin, no? Okay na rin. Dahil ito kulay black na to. Yung dati kasi mga magintab, no? Yung laging kadalasan nangyayari sa mga gumagamit ng ganito mga kapatid, napapasok. So ito mga kapatid ay maganda to dahil nakakapag-lessen ng heat. Tapos may cover rin dito na stainless. Yan, may tatak na rusi. So okay yan mga kapatid, no? Na-improve na nila yung pagdating sa muffler. Yan po, ganda siya, no?
Ito yung kanyang susi. Yan. Yung susi niya. Sa mga gusto ng pan-tricycle ay available po yan dito sa Rusi, Florida Blanca, Pampanga. So ayan, napakarami pa nilang pan-tricycle dyan. May 150, merong 125, tapos meron din silang Surf 125. Ayan, mga bago nila. Then yan pa yung mga 150cc nila, madami dito mga kapatid, no? Punta na kayo dito mga kapatid. Yan, marami po silang motor dito mga kapatid. So, ayan, kita natin, swak na swak sa mga naghahanap buhay ng motor. Okay, salamat po.